Paano gamitin yung Mockups? So, pili ka lang. Okay, ito na lang, 1080 by 1080. Mabilisang lang, tutorial. And then, matagal ang internet ko. Mabagal, besh. Kuha lang tayo ng isang picture. So, meron akong mga patterns kanina na in-upload. Kaso sobrang bagal. Yan. Let's wait. Ayan. Kuha tayo ng isa. So, actually, sinubmit ko to as a contributor. Edit image. And then, yan, Smart Mockups. So, free account yung gamit ko dito. So, para makita niya rin na pwede rin siya kahit naka-free account ka lang. Ano gusto natin? Lagyan natin sa mugs. Since, yun yung medyo, saan na yung mga mugs natin? Yan. Saan yun? Okay, going down. Okay, here. Pili ka lang dyan. I chose this number 2, design. And, ayan na siya. Mag-load na yan. Hintay lang. Kalma lang. Mabagal kasi internet namin. Okay. Ang tagal. Ayan, ganyan na siya. Ay, na-close agad. Ulitin natin, isa pa. Kasi mayroon din mga nagtatanong kung how to do it in full color. Anyways, papatayin isang pattern. Ito naman. Orange. Orange pa to. Edit image and kuha naman tayo ng t-shirt para iba naman. Ang bagal! Hello, PLDT. Ay, hindi ko pala na-height yan. Kaluma ko eh. So, ayan. Nasaan na yung Smart Mockups? Hindi ko naduling na. Okay. Sa t-shirt na lang. Para yun na naman. Iba naman. So, na yung mga t-shirt. Yan. Plus, scroll down lang. Try natin to. T-shirt 3. So, yan. Wait niya lang. And then, load na siya. Para ma-adjust mo siya, C controls. And then, custom. And then, gusto mong kulayan yung sleeves. Yan na lang. Ito na lang din. Yan, na-update na siya. Para ma-update na niya mas malaki. Ayan. So, yan, lalabas na yung mga kulay ng parang nandyan din yung mga recommended colors. Kasi ang tagal niya mag-update. Ayan, iba yung color. Oh, ayan. Pwede din yan. Ayan. Ganyan siya. And then, saan na yun? Tapos, yun na. Yan. Tadan! Diba? Bongga. And then yung cup kanina. Mug. Kanina. Ayan siya. Ganun lang siya. Kabilis. So, if you have your own designs, upload. Click mo lang yung upload media para makuha mo yung mga own patterns mo or own designs mo. Tapos, mock up. That's it.